Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Sam, tambalanista since 2018. Sumulat ako para ibahagi ang aking kwento, na sana ay kapulutan ng aral ng mga kapwa ko tambalanista. Bata pa lang, dream ko nang magkaroon ng anak. Siguro kasi idol ko ang nanay ko na naging napakabuting ina sa aming magkakapatid at mabuting asawa sa aming tatay. Goal ko na maging ina at the age of 25. Pero minsan talaga mapagbiro ang tadhana. I fell in love with Alexa. Maganda, mabait, masipag at may maayos na trabaho si Alexa. Higit sa lahat, ramdam ko kung gaano niya ako kamahal. We planned for our future. We'll get married, have a home, magta-travel, and I will get pregnant through IVF. Yun nga lang, kahit 3 taon na kaming magkarelasyon, wala akong lakas ng loob na ipakilala siya sa mga magulang ko bilang kasintahan. Madalas naming pagtalunan yon dahil palagi akong nirereto ni Mama sa mga anak na lalaki ng mga kaibigan niya. In 2018, na-assign si Alexa sa Cebu. Naiwan ako sa Laguna to take care of my mom's restaurant. Busy kaming pareho ni Alexa pero she always found the time para sabihan ako ng mga whereabouts niya. Nagpapadala din siya ng mga regalo at ang dami pa din niyang surprises sa akin. Sa kabila nito, nagawa ko pa din siyang lokohin when I met Alvin, regular customer namin sa restaurant. Gwapo, mabait, at gentleman si Alvin. Dahil sa kanya, nanumbalik ang pangarap kong magkaanak at magkapamilya. Botong-boto sa kanya ang family ko. One night, inimbita ni Mama si Alvin na mag-dinner sa bahay. Sinundo ako ni Alvin from work. Magka-holding hands kaming pumasok sa bahay at gano'n na lamang ang gulat nang datnan namin si Alexa. Matalim ang tingin ni Alexa sa magkahawak naming kamay ni Alvin. Gusto kong lamunan ng lupa ng mga oras na yon. Umalis na si Alvin after dinner. Alexa stayed behind at nagkaroon kami ng pagkakataon na mag-usap sa kwarto. Ramdam ko kung gaano kawasak ang puso niya sa bawat patak ng luha sa kanyang mga mata. Sinusumbatan niya ako, tinatanong kung bakit ko siya niloko. Dahil daw ba hindi ko siya mabigyan ng anak, kaya pinagpalit ko siya sa iba. Wala akong naisagot. Nakipaghiwalay sa akin si Alexa. After a few weeks, nabalitaan ko na lang na tinanggap niya ang job offer sa kanya sa Thailand. After a few months, nag-propose sa akin si Alvin and we got married after a year. Malungkot ako nung wedding ko kasi
Habang naglalakad ako sa aisle, I was imagining na si Alexa yung naghihintay sa akin sa altar. Hindi pa din pala ako nakaka-move on. 2 years na kaming kasal ni Alvin pero hindi kami magka-baby. One time umuwi si Alvin ng lasing. Humingi siya ng tawad at nakipaghiwalay. Itinago daw niya sa akin na baog siya. Nang ibang bansa ako at nagpakalayo-layo para makalimot. Marami ako nakilala at nakasalamuha, pero dinala pa rin ako ng tadhana sa taong mahal ko. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko si Alexa nang magbakasyon kami sa Thailand ng family ko last year. She was as beautiful as ever. Single pa din siya kaya I pursued her. Buti na lang, mahal pa din niya ako. We are now living together in Thailand. Plano na naming magpakasal at magpa-IVF para magka-baby kami. Minsan talaga nabubuhay tayo sa takot at pangamba sa opinyon ng iba. Natakot ako sa sasabihin ng mga tao kapag nalaman nilang umibig ako sa kapwa ko babae. Natakot akong ma-judge. Ang totoo, I was the first person who judged myself and my relationship. Ako mismo, hindi ko tanggap ang sarili ko nung una. Life is too short to be unhappy, kabisyo. Love freely, love whoever makes you happy. Ang inyong tambalanista, Sam. Ayun na nga. Sam, di ikaw na. Ikaw na nahanap mo yung love life mo. Oh. Di ikaw na talaga, 'di ba? Love wins na for you. Yes, Oh. congratulations. Actually, perfectly said na eh. Yung reflection ng kwento. Correct. Lahat ng pwedeng masabi ay nasabi na ni Sam. And Kaya we're ikaw happy. na. Ikaw na. Kaya nga ikaw na di ba? Tinanggalan mo kami ng trabaho. True. Ang masasabi na lang namin we're happy and kung plano nyo magpakasal, nandito lang kami ni partner para mag-host ng wedding nyo in Thailand. Yan. Why not? Let's do 5 this. days kami dyan. Oh, 5 Siyempre, days. magtutour muna Siyempre tayo. naman, partner, 5 days and 2 weeks. Sama na kami sa honeymoon nyo. Saan nyo kami dadalhin dyan? Kayo na bahala, hindi naman kami choosy. Bangkok, Phuket, Pattaya. Kayo. Nasa sayo. Kayo bahala. Masasagot nyo lahat. Oo, di ba? Pupunta lang kami dyan para aliwin kayo. Yan. Di ba? At i-congratulate kayo personally. Di ba? Nakakatuwa lang talaga na meron talagang taong tinadhana para sa atin. Nakakatuwa lang na kahit na anong pagbali-baliktad mo sa sitwasyon, sa lugar, mga taong makikilala, definitely babalik ka kung kanino ka talaga nararapat. Kaya kung ikaw ay broken-hearted ngayon, huwag kang mag-alala. Meron at merong nakalaan para sa iyo, 'di ba? Hindi lang natin alam kung katulad nga nitong si Sam, 'di ba? Ano nga bang gender? Pwede din namang hindi rin tao, 'di ba? Yung pala you fell in love with your pets. 'Di ba may mga ganun Iba sa puno nagpakasal eh. Oo. Iba nga, mamaya, may balitaan ko yung nagpakasal sa rice cooker. Correct, diba? Parang nabalitaan ko yung isa sa tilapia Hanggang ngayon, happily married sila. Alam mo, kakapost ko lang yan kanina. Sana matagpuan mo ang taong mahal mo. Hindi ang taong may ano ba yung sinabi ko? Nakalimutan ko Kakapost ko lang yan, partner. Wait ka lang. Rice cooker din, tilapia, puno? Hindi. Di ba kasi nasabi mo yun? Ayun, ang post ko ito, sana mapunta ka sa tamang tao, hindi sa taong may tama. Kakapost
Kakapost ko lang yan kanina. Nakakaloka. Oo. Pero yung mga taong yun ang naging option, 'di ba? Hindi tao yung mahalin, pwedeng yung alaga nila. Yun nga. Diba? Kaya nga sabi ko, kung- pwedeng pet. It can actually pwedeng puwet. Magmahal ka ng puwet. It can actually be a job. Yung iba, yun yung Yes. natagpuan nilang happiness. Diba? They are married to their career. May ganun eh. Correct, May ganun talaga eh na they're trying to find love in different places, sa different people, 'di ba? In the end, ang magpapasaya pala sa kanila, career nila. Kasi ang nagpapasaya pala sa kanila, pera. O, hindi naman Tama. natin din sila i-judge doon. Yung iba, sobrang dami nilang pets. Kasi Yung nagbibigay sa kanila yun yung ng nagbibigay sa happiness. kanila ng happiness eh, 'di ba? Doon sila na in love. Yes, 'di ba? May paghimod din naman ng aso, 'di ba? So achieve din naman yung himod part. Ganun. Correct. Actually maganda yung yung sinabi ni sa last part, yung last 3 sentences niya, partner. Maganda yung sinabi niya. Ulitin mo nga. Life is too short. Find your happiness. Oo, Be yun. happy. Correct. Life is too short to be unhappy. Yan. Love freely. Yes. Love whoever makes you happy. O see, yun na yun eh. Diba? Yun na talaga yung conclusion ng ng mahiwagang Burnay. So ngayon, hanapin mo yung bagay na gusto mo. Yan. Yung bagay na makapagpapasaya sa'yo. Kasi Ano ba maiksi yun? lang ang buhay eh. Correct. Diba? Kailan mo pa gagawin yung bagay na makapagpapaligaya sa'yo at bagay na gusto mong gawin. Alam mo, ang maganda din dito sa naging kwento ni Sam, na yung lagi nating sinasabi, ito na naman tayo sa nakakalito eh. Mag-e-effort pa ba tayo na magpakalayo-layo kung hindi tayo din naman pagtatagpuin, di ba? Oo nga. Hindi, pero ang kagandahan naman nun, kahit nagpakalayo-layo siya, kung saan-saan siyang lugar napunta, kung saan-saan, kung sino-sino yung nakasalamuhan niya, she was able to live a life. Alam mo yon, na-experience niya yung mga ganyang klase mga bagay. Ang ganda ng kwento eh. Ang ganda. Diba? Pero It in was the a end, roller coaster correct eh. ride. Di ba? Pero in the end, ibabalik ka rin talaga kung saan ka nararapat at kung ano talaga yung path for you at kung ano talaga yung, sino talaga yung nakatadhana para sa'yo. Ang hiwaga ng pag-ibig, Ang no? hiwaga talaga. Parang yung mga penguins ba yun, partner, yung magse-search sila ng sobrang layo. Oo, hindi. Para lang palaka yun. Palaka ba yun? Nililito mo naman ako sa subject ng digestive system. May tama talaga. Feeling ko tayo talaga yung taong may tama. Hindi talaga tayo yung tamang tao. Tayo talaga yung taong may tama. Oo, araw-araw eh. No, lakas ng tama eh. Iba No? eh. May amats lagi. Patindi ng patindi. Kaloka. Depende sa level ng tulog. Depende Oo. sa kain. Depende sa mood. Correct, di ba? Hindi talaga kami yung tamang tao. Pero in fairness, may nagmahal. Oh, di Dahil ba? may amats. True. Kasi yung nagmahal, may amats din. Alam mo naman, birds of the same together, flock to feather. Oh, Tama ba yun? Pwede, may Pwede amats na. na. Hindi yung Oh, yung penguin, penguin, 'di ba? oh. Sila yung nagse-search ng far and wide, 'di ba? To find their love. Ganun katalinhaga yung pag-ibig. So kung halimbawa ikaw ay nandiyan sa stage ng pagiging broken-hearted, it's not the end of it. Hindi yan yung katapusan. Correct. Merong magbabago. So kapit ka lang. May nakatadhana para sa'yo. Oo. Kung wala, kasi yun yung vocation mo. Correct, tama. Diba? Yun din yung Direction mo. 'di ba? And ngayon, kung ano man yung meron ka, sitwasyon na kung nasaan ka, doon ka naman na makakahanap ng happiness. So, huwag ka masyado mag-worry. Okay, Docs? Correct. Muli ako po si Nicole Yala. Ako naman si Camio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!